Video. One, one more. Guys, tingnan mo. Ito na sila. Talaga na miss. Uy, at mo one day ko na sa operation sila. Pag-what na lang kami ito. Taman last daw sila. Mag-operation. Pero, basta pa operation ko. Guys! Star deals lang yan. Star deals lang yan, guys. Unlimited ride na. Ahal ko na cottage number. Hindi ko ba? Ito na sa taman hang promo. Kan hindi ka dito. Matuwad. Ganahan ka mo. Ganahan ka matuwad ka. Ay, ito dito to. One. Pang-upat pa. Ulan na. Uy, nakasuhay. Magbibigyan ng isa. Katong sa pilar pa ba? Ano yung mga nagpilar? Oo, katong pilar. Bilis na ng konti, oh. Alis na po. Ay, ayaw pa. Talaga na to sa mga. Mayroon ako mag-video. Talaga na make-up. Kalawa na ito. Instagram. Lak. Balin me guys. Dito man kami napit. Na kay. Tumoy-tumoy ko na kay para ma-feel jud ni Ma-feel na mga ride pa. Ride jud niya nga ng anak-anak daw. Ay, sayang na ba yan? So excited. Ang mga mukha excited. Na hindi ko na-experience ng elementary ba. Sa mga bata wala pa tayong ano siya. Pilan. Wala pa yung ano eh. Star deals lang yan. Picture daan eh. People pa na tanggalon. Kaya may brand. Here we are. Inay. Sabi mo kami ng inay. Ano naman, itsura nila. Awin na ito cellphone ka. Hindi, ano yung mga... Wala pa. Oy. Alam mo, nalipong ako. Wala ba? Baka ginawa niya.
Oh, siya, ikaw pumunta na sa